Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Uboy. Taong 1962. Oras, Sorsogon. Lumaki sa isang marangyang pamilya itong si Uboy. Mula pagkabata, hindi niya man lang naranasan na maghirap o mamroblema sa kanilang mga kakainin. Dahil sa diskarte kasi ng kanilang padre de pamilya, marami na silang naitayong negosyo sa mga karatig lugar ng Sorsogon at Castilla. Para kasi sa mga magulang niya, ang yaman nilang yon ang nagbibigay ng kahulugan sa mga buhay nila. Kung wala ito, hindi nila maisip ang buhay na kanilang tatamasin. Iisa lang din ang mahalaga para sa kanila, at yon ay salapi at ang posisyon nila sa lugar na kanilang tinitirahan. Dahil sa ganun nilang pag-asam, araw-araw naglilibot ang tatay nila upang masigurong nasa maayos na kondisyon ang bawat lupa na kanilang pinagkukunan ng mga kopra. Panganay sa 3 magkakapatid itong si Uboy. Noon pa man, siya na talaga ang pinili ng kanyang ama, kaya na may sa kanilang lahat, hindi niya maipagkakaila, siya ang paborito. Halos magselos na nga noon ang mga kapatid niya sa kanya, pero hindi naman niya yun pinagbibigyan ng pansin. Iminulat kasi siya ng kanyang ama na umiwas sa anumang kompetisyon para mapagtuunan ng mga kailangan niyang gawin. Sa ganoong pamamaraan, hindi na niya aalalahanin pa ang mga bagay na sasabihin sa kanya ng kanyang mga kakompetisyon. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagpapatayo ng palikuran ang pamilya nila Uboy. Yung una kasi nilang ginagamit, punong-puno na ang tangke, kaya na may ang ginawa nila, gumawa na lamang ng panibago. Wala namang tumutol dito, lalo pat yun din ang gustong mangyari ng kanilang pamilya. Dahil sa merong trabaho noon ng kanyang ama sa karatig lugar nila, si Uboy ang nautusan na magbantay sa mga manggagawa. Matapos naman niyang marinig ang abiso nito, nagmamadali naman siyang tumungo rito alinsunod sa nais mangyari ng kanilang padre de pamilya. Para sa kanya, pabor naman ang ganoong bagay, lalo pat malapit lang sila sa kanilang bahay. Inaasahan din ni Uboy, magiging pangkaraniwang trabaho lang yon para sa kanya at sa kanyang mga manggagawa. Sa paglipas pa ng mga araw, nagpatuloy ang paghuhukay sa likurang bahagi ng kanilang pamamahay. Halos 2 taon na noon ang lalim ng balon, pero kinakailangan pa rin nila itong ituloy alinsunod sa abiso ng ama ni Uboy na dapat higit sa 3 tao ang lalim nito. Ilang oras pa noon ang lumipas, nang akmang aahon na ang kanyang mga manggagawa, laking gulat na lamang niya nang bigla siya nitong tinawag ng paulit-ulit. Dala ng kuryosidad noon ni Uboy, agad naman niya yung pinuntahan para tingnan. Pagsilay naman niya sa itaas ng balon, doon tumambad sa kanya ang mga manggagawa niyang merong pinagkukumpulan. Dahil dito, agad naman niya yung tinawag para tanungin kung ano ang pinagkakaguluhan ng mga ito. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, sumagot naman sa kanya ang isang manggagawa nilang nasa loob ng balonang. "Meron ho kaming nahukay na kahon. Ano hong gagawin namin dito? Bubuksan na ho ba namin o itataas pa namin dyan sa inyo?" Nang marinig naman ni Uboy ang sinabi nito, walang pagdadalawang isip naman niya yung inutusan na itaas ang nasabing kahon. Sa isip-isip niya kasi, maaaring kayamanan ang nilalaman nito na siya namang ikatutuwa ng kanyang ama. Dahil sa kanyang sinabi, wala namang nagawa ang 5 trabahador na nasa ilalim ng balon. Maya-maya pa, mabilis naman yung nagtulong-tulong alinsunod sa nais niyang mangyari.
Habang pinagtutulungan ng mga ito na buhatin ang kahong yon, maigi namang pinagmamasdan ni Uboy ang bawat parte nito. Sa kanyang pagmamasid, hindi naman niya maiwasang mapaisip ukol sa maaaring pinanggalingan ng bagay na yon. Naniniwala kasi siya, hindi yon bastang nagkataon lang. Dagdag pa niya na, sino man ang nagbaon nito, paniguradong ang hangad nitong mangyari, itago ang bagay na yon mula sa kamay ng mga tao. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, naihango na nga sa lupa ang nasabing kahon. Paglabas nito sa kanyang harapan, doon tumambad sa kanya ang takip nito sa itaas na merong 2 anghel na nakaluhod. Sa mga gilid din ng kahong yon, nasipat niya ang napakaraming simbolo na hindi naman niya mawari kung ano. Dahil dito, minabuti naman niyang wag na munang buksan ang bagay na yon, gawa ng ang nais niyang mangyari, ang ama niya ang magbubukas doon. Hindi naman tumutol ang kanyang mga manggagawa sa kadahilanang alam naman ng mga ito na siya lamang ang may karapatan na magpasya ukol sa kanilang nakuha. Maya-maya pa, iniutos na ni Uboy na dalhin sa silid niya ang kahon. Para hindi rin yun makaagaw ng atensyon, ibinalot niya yon ng benda bago tuluyang ipapasan. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, naging maayos naman ang lahat. Bago pa man sumapit ang 6:00 ng gabi, dumating na nga ang kanilang padre de pamilya kasama ang mga tauhan nito. Pagpasok naman ito sa kanilang pamamahay, pasimple naman niya yung nilapitan habang pabulong na nagwiwika roon ng, "Tay, mamaya ho pumunta kayo sa silid ko. Meron akong ipapakita sa inyo. Importante ito, itay, kaya pasensya na." Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, mahinaho naman siya nitong tinapik habang sumasagot ng, "Sige, Uboy, pagpahingahin mo muna ako saglit. Mamaya pag-usapan natin yan. Alam kong hindi ka magkakaganito kung hindi importante ang sasabihin mo." Matapos ang kanilang pag-uusap, wala na nga siyang ibang ginawa kundi pagmasdan ng mga kapatid niyang kinakausap nito. Sa paglalim pa ng gabi, matyagang naghintay si Uboy sa loob ng kanyang silid hanggang sa dumating ang puntong may narinig na siyang mahinang pagkatok sa pinto. 9:00 na ng gabi nun, kaya na may nasisiguro niya, hindi mga kapatid niya ang kumakatok. Pagbukas naman niya nito, doon bumungad ang kanyang ama na nakatayo, merong daladalang baso at isang bote ng alak. Pagpasok naman ito sa kanyang silid, agad naman itong iniabot sa kanya ang bote habang inilalahad ang kagustuhan nitong makipag-inuman siya. Nang marinig naman ni Uboy ang sinabi nito, napangiti lang naman siya habang sumasang-ayon sa nais nitong mangyari. Maya-maya pa, pag-upo nila malapit sa kanyang higaan, doon naman niya inilahad ang mga bagay na kanilang natuklasan. Upang hindi mabigla ang kanyang ama, inumpisahan niya ang kanyang istorya sa pinapagawa nito. Dahil sa kanyang pagsasalaysay, naging klaro naman para sa kanilang padre de pamilya ang lahat-lahat. Nang marinig naman ito ang kabuuan ng kanyang kwento, ito na rin mismo ang nagturo sa kahong naroon sa kanilang harapan. Pagsilay naman doon ni Uboy, napatangulang naman siya habang seryosong sumasagot doon ng, "Oo, tay, yan na nga. Huwag kayong mag-alala, hindi pa namin yan nabubuksan. Ako mismo ang pumigil kanina para kayo ang unang makakita sa nilalaman yan. Sige na, tay, buksan niyo na. Tingnan natin kung anong nasa loob." Nang marinig naman yon ng kanyang ama, ngumisi lang naman ito habang dahan-dahang kinakalas ang lahat ng antigong tarangka ng kahon. Matapos naman yung gawin ng kanyang ama, laking gulat na lamang nila nang masipat nila ang 2 figura ng anghel
na unti-unting lumuluhod sa mismong pinaglagayan ng mga ito. Paglapat ng mga ulo nito sa kahoy, bigla naman nilang narinig ang tunog ng mga lubid na animoy nagsisikalasan sa bawat isa. Hindi naglaon, pagtigil ng tunog na yon, doon na nila nakita ang pag-angat ng magkabilang dulong parte ng kahon. Pagsilay naman nila rito, dahan-dahan naman nila itong iniangat hanggang sa tumambad sa kanila ang dalawang supot na gawa sa balat ng hayop. Kagaya ng kahon, marami rin yung mga nakaukit na simbolo na para bang nagbibigay paalala sa sino mang taong makakatuklas nito. Pero sa kabila ng kanilang mga nasilayan, nagpatuloy pa rin sila hanggang sa magawa na nilang mailabas ang mga supot. Matapos nila itong maihango sa labas ng kahon, napansin naman nila na mas mabigat ang isang supot kumpara sa isa. Makalipas pa ang ilang minuto, nang hindi na nila maatim ang mga katanungan sa kanilang isipan, nagdesisyon na silang buksan ang mga ito. Pag-alis naman ng kanyang ama, sa taling nakapulupot rito, agad namang tumambad sa kanila ang isang punyal na merong mahabang lubid na nakadugtong sa hawakan nito. Bukod tangi rin ang estado ng punyal na yon, gawa ng meron yung mga kakaibang butas sa may bandang talim na para bang hindi ito ginagamit sa mga pangkaraniwang gawain. Ang mas ikinagulat pa nila, bukod sa kulay tanso ito, meron itong napakatalas na talim na kahit ilapat mo lang yun sa balat, makakapaglikha yun ng sugat. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pagbubuklat, nakatagpo pa sila roon ng mga batong may kakaibang kulay. Bawat isa sa mga ito, may iba't ibang hugis din at anyo, kaya na may ang ginawa nila, itinabi na muna nila yun pansamantala. Sa pagbukas naman nila sa pangalawang supot, doon na sila kinabahan, gawa ng ang nilalaman nito, walang iba kundi dalawang malaking ipis na halos kasing laki na ng mga kamao nila. Dala ng kanilang pagkagulat, hindi na nila yon nahuli pa. Maya-maya pa, wala naman silang ibang naramdaman kung hindi matinding pagtataka. Sa isip-isip nila, kung matagal na sa lupa ang kahon na yon, dapat wala na roong insektong may buhay. Mauunawaan pa sana nila kung uod ang kanilang nakita sa loob, pero hindi yon ang kanilang nasaksihan. Dahil sa mga pangyayari, nagpasya naman itong ama ni Uboy na magpapunta ng albularyo sa bahay nila sa pagsapit ng sumunod na araw. Aminado kasi ito, wala silang kaide-ideya sa kanilang mga nakita. Kinabukasan, maaga pa silang nagising para magpatawag ng mga albularyo. Sa tulong ng impluwensya noon ng kanyang ama, hindi na sila nahirapan pa na ipatawag ang albularyong ilang dekada nang naninilbihan sa kanilang pamilya. Sa pagdating naman ito sa kanilang pamamahay, agad naman itong kinausap ng palihim silang mag-ama. Matapos itong gawin ng albularyo, dali-dali naman yung tumungo sa silid niya kung saan naroon ang punyal at iilang mga bato na kanilang nakuha. Pagsilay naman ito sa mga bagay na yan, maging ito man, hindi makapaniwala sa kanyang mga nakita. Maya-maya pa, hinawakan na nito ang punyal, sabay tingin sa kanila na merong halong pagdududa. Ang sabi ng maestro ko noong nag-aaral pa ako, meron ditong dating nakatira na isang ermitanyong hindi pangkaraniwan ng karga. Ni minsan sa buong buhay niya, hindi niya pa yun nakita na kumain ng kahit ano. Kabilang din ang punyal na ito sa kanyang mga gamit. Yun nga lang, dahil bihira lang sila noon magkausap, hindi niya nalaman ang tungkol sa kakayahan nito. Kahit ako, wala akong nararamdamang espesyal sa bagay na ito. Ang inaalala ko, yung dalawang ipis na nakita ninyo. Hindi yun mga normal na insekto. Maaaring isa yung pagbabalat kayo
na ginamit ng ermitanyo para parusahan ang mga nilalang na yon. Ano't ano man ito, paniguradong babalik yun dito. Seryosong wika ng albularyo sa kanila. Nang marinig naman ng ama ni Uboy ang sinabi nito, agad naman yun doong humingi ng tulong para sa ikaliligtas ng kanilang pamilya. Medyo nababahala rin kasi ito, lalo pat base sa kanilang mga narinig, hindi pangkaraniwang tao ang darating. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, nangako naman sa kanila ang albularyo na tutulong. Yun nga lang, para maisakatuparan niya ito, kinakailangan niyang kunin ang mga batong kasama ng punyal na yon bilang bayad sa kanyang serbisyo. Matapos namang malaman nila Uboy ang nais nitong mangyari, wala naman silang nagawa kundi yon ay sundin. Para sa kanila, magandang kapalit na yon kung iisipin. Nang magkasundo na sila sa kanilang mga napag-usapan, agad namang umalis ang albularyo para kumuha ng karagdagang gamit. Bago rin yun umalis sa kanilang pamamahay, inihabilin ito sa kanila na maghanda na ng karagdagang silid para sa pagdating ng mga kasama nito. Nang marinig naman yon nila Uboy, tumangulang naman sila pagpapakita ng kanilang pagsang-ayon. Sa pag-alis ng matanda, naiwan naman sila sa kanilang silid, mariing pinag-iisipan ang kanilang mga napag-usapan. Bagaman hindi nila alam kung para saan ang batong kinuha nito sa kanila, malakas ang kanilang kutob, meron yung malaking halaga. Hindi kasi ito basta-bastang kukunin ng albularyo kung wala yun doong mapapakinabangan. Pagkaraan pa ng ilang minuto, ibinigay naman kay Uboy ng kanyang ama ang responsibilidad sa pagbabantay ng punyal. Hindi kasi ito maaaring ipasa sa iba, lalo pat silang dalawa lamang ang sangkot sa ganoong kaganapan. Ilang oras pa noon ang lumipas, naging maayos naman ang lahat. Si Uboy noon, walang ibang ginawa kundi patuloy na bantayan ang pagpapatayo ng kanilang palikuran. Kinahapunan, naging maayos naman ang lahat. Bago sumapit ang takip silim, nakabalik na ang albularyo kasama ang mga tauhan nito. Hindi naman yun pinansin ng ina at kapatid ni Uboy dahil sa nagawa na yung maabisuhan ng kanilang padre de pamilya. Sa pagsapit ng gabi, doon na sila nag-usap-usap ukol sa iilang mga panauhing nasipat nito sa sentro ng baryo. Ayon sa albularyo na, meron sila doong nasipat na 2 lalaki na kahina-hinala. Wala naman sila doong naramdamang kakaiba, pero pansin na pansin nila ang pagiging mabigat ng presensya nito. Malakas din ang kutob noon ng albularyo, yon ang 2 nilalang na nakatakas sa kahon na kanilang natuklasan. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, wala naman silang ibang ginawa kundi ang maghanda. Sa pagkakatanda noon ni Uboy, nasa 8 tao noon ang kinuhang trabahador ng albularyo. Bagaman masyado itong marami, para sa kanilang mga kalaban, hindi na nila yon iniisip pa dahil ang mahalaga, maibalik nila ang 2 nilalang na yon sa dapat nitong kinalalagyan. Ilang minuto pa ang lumipas, napakatahimik na ng buong paligid. Habang nagpapahinga noon sila Uboy, paikot-ikot naman sa kanilang tahanan ang iilang mga kasamahan ng mga albularyo. Halos ilang araw din sila nitong binantayan hanggang sa dumating ang puntong inilahad na nito sa kanila ang tungkol sa 2 nilalang na nasipat nilang gumagala di kalayuan sa kanilang tahanan. Pagtatapat pa ng albularyo na, unti-unti na nilang napapansin ang totoo nitong pagkatao. Naniniwala sila, meron yung dugo ng aswang na nananalaytay sa mga katawan nito. Ang mas nakakapangilabot pa, nahahana yon sa pamilya ng mga gabunan, kaya nasisiguro nila hindi magiging madali ang pagsukol nila sa mga ito.
Isang gabi, habang payapang nagpapahinga sila Uboy, bigla naman silang nagising dahil sa isang malakas na kalabog sa labas ng kanilang bahay. Pagsilip naman niya noon sa siwang ng bintana, doon tumambad sa kanila ang dalawang nilalang na naroon sa harapan ng kanilang tahanan. Nagpupumilit yung pumasok sa loob na para bang meron yung nais kunin mula sa kanilang pag-aari. Noong una, hindi muna yun nilalabas ng mga albularyo, pero nang mapagtanto nilang hindi nakakayanin ng pinto ng bahay, napilitan na silang lumabas para harapin ang mga ito. Pagsilay naman ni Uboy sa paglabas ng mga albularyo, agad naman siyang pumunta sa mismong silid ng kanyang ama. Maya-maya pa, nang malaman na nito ang tungkol sa kanilang problema, agad naman yung tumungo sa kanilang sala para magmasid. Dahil sa pangyayaring yon, pinili nilang maging handa sa mga maaaring mangyari. Si Uboy noon, hawak-hawak na ang punyal, handang gamitin ito sa kanilang mga kalaban na maglalakas ng loob na pumasok sa kanilang pamamahay. Pagtungtong naman ng 11:00 ng gabi, doon na mas lalong tumindi ang mga pangyayari. Habang naghihintay sila sa sala, nasipat na lamang nila ang dalawang albularyong pinagtutulungang bitbitin ng iilang mga kasama nito. Sa estado ng mga albularyong yon, nasisiguro nila hindi maganda ang kanilang mga lagay. Matapos naman yung makita nila Uboy, dali-dali naman nila itong nilapitan para tulungan. Bagaman wala silang kaalam-alam pagdating sa mga lunas, pinilit nilang unawain ang ginagawa ng mga ito. Pagkaraan pa ng ilang minuto, muli na naman nilang nasipat ang 3 pa nitong kasama na pinagtutulungang ipasok. Dahil sa pangyayari, medyo kinakabahan na noon sila Uboy sa kadahilanang hindi na nila alam kung ilan pa sa mga albularyo ang nasa labas na nakikipaglaban. Maya-maya pa, nang hindi na niya maatim ang kanyang mga nakikita, nagpasya siyang lumabas na ng bahay nila. Kahit pinigilan pa siya noon ang kanyang ama, hindi niya na yun pinakinggan dahil ang nais niya tumulong sa mga kasama nila. Sa pagdating naman ni Uboy sa labas ng kanilang pamamahay, doon bumungad sa kanya ang dalawang nilalang na napakaraming galamay sa katawan. Sa estado ng mga ito, napakalayo na nito sa pangkaraniwang wangis ng mga ordinaryong tao. Paglalarawan ni Uboy sa mga nilalang na yon, malatao naman ang wangis ng mga ito, ngunit meron yung 4 na muka na nakadikit sa parte ng kanilang mga balat at bewang. May mahaba rin tong mga galamay at sa likurang bahagi nito, meron yung mga nakalaylay na mga galamay na maihahalin tulad mo sa gahinlalaking kapal ng sinulid. Yon ang kanilang pangunahing ginagamit na armas para masalag ang anumang pag-atake ng mga albularyong nagtutulong-tulong sa kanila. Matapos naman yung masilayan ni Uboy, agad naman siyang lumapit sa albularyo para magtanong. Ang nais niya kasi noong malaman kung nanghihina na ba ang mga nilalang na yon, kung malapit na ba nila yung magapi at kung nahanap na ba ng mga ito ang kahinaan nito. Subalit, nang marinig naman yon ng albularyo, umiling lang naman yun sa kanya, indikasyon na wala pa yung kaide-ideya ukol sa mga bagay na nais niyang malaman. Nang mapagtanto naman ito ni Uboy, nagpasya na siyang makipag-isa sa pakikipaglaban sa mga ito. Kahit wala siyang kaide-ideya sa kanyang papasukin, hindi niya na yun inisip. Maya-maya pa, sa muling pagsugod naman ng mga albularyo, napansin naman niyang tinuturo siya ng isa sa mga nilalang na naroon. Pagsilay naman ito sa kanya, buong puwersa naman yung sumugod na siyang naging sanhi upang protektahan siya ng albularyo. Ilang beses din itong sinalag ang pag-atake ng nilalang na yon, pero kahit anong gawin ito, hindi yun sapat para tuluyan yung mapangibabawan. Sa isang iglap, malapitan namang nasipat ni Uboy
ang pagtagos ng mga kaluluwa nito sa katawan ng matanda. Dahil sa pangyayaring yon, lahat ng mga bato naman itong kinuha sa kanila, bigla namang nagsilaglagan sa lupa na siyang naging sanhi upang makuha na yon ng nilalang. Matapos ang mga pangyayari, bigla naman itong kinaladkad papalayo ang matanda, sabay balik sa orihinal nitong anyo para siya ay makausap. Pagtitig naman ni Uboy sa nilalang, nasipat naman niya yung ngumisi habang iniaabot sa kanya ang kaliwa nitong kamay. Akin na ang punyal na yan. Yan na lang ang kailangan namin. Pag binigay mo yan, alis kami rito ng tahimik. Pero kung sasayangin mo rin ang aming panahon, sisiguraduhin naming hindi ka makakaligtas, maging ang iyong pamilya. Mamili ka. Pag-isipan mo ng mabuti. Wika ng nilalang sa kanya. Nang marinig naman ito ni Uboy, walang pagdadalawang isip naman niya yung ibinigay, sabay luhod sa harapan nito. Dahil sa kanyang ginawa, napangisi lang naman ang nilalang ngayon habang dahan-dahang kinukuha ang punyal na kanyang hawak. Hindi naglaon nang mapasakamay na nito ang bagay na kanilang hinahanap, dali-dali naman yung umalis sa kanilang lugar na wala nang pinapatay. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, naiwan namang tulala si Uboy, mariing pinag-iisipan ang tungkol sa mga nangyari. Maya-maya pa, pagsilay naman sa kanya ng kanyang ama, agad naman siya nitong nilapitan para hagkan. Lumipas ang gabing yon, naging abala naman sila sa panggagamot sa mga albularyong lubhang nasaktan dahil sa insidente. 5 sa albularyo noon ang namatay, kabilang ang matandang hininga nila ng tulong. Upang maiwasan ang pagkalat nito, nagtalaga roon ang kanyang ama ng iilang mga taong magpapalibing sa mga bangkay na pilit nilang itinatago. Sa tulong din ng impluensya ng kanyang ama, nalusutan nila ang suliraning yon. Pero alam niyo, Pinuno, na magmula noon, hindi na nila nabalitaan pa ang tungkol sa 2 nilalang na nagnakaw sa kanila ng mga kagamitang nasa loob ng kahon na kanilang nahukay. Magpahanggang sa ngayon, nasisiguro pa rin ng mga anak ni Uboy, gumagala pa rin ang 2 gabunan na yon. Pero wala naman silang ibang pwedeng sisihin sa bagay na yon, dahil sila rin ang dahilan kung bakit nabuhay ang 2 aswang na umahon mula sa nakita nilang sinumpang kahon ng ermitanyo. Okay, opinyon ko sa kwento. Parang yung kahon hindi naman siya sinumpa, no? Pero para sa akin lang, parang ginawa siyang kulungan. Though, parang gano'n na rin naman yun. Na kasi, pag binuksan mo yung kahon na yun, may lalabas na delubyo. Tulad na nangyari dito kila Uboy. Pero syempre, hindi rin natin sila masisisi. Bakit? Lahat naman tayo Kapag nakahukay tayo sa lupa ng kahit na anong pwedeng buksan, bubuksan at bubuksan natin yon. Kasi ano unang papasok sa isip natin? Kayamanan yung nasa loob nun. Diba? Maski naman siguro kahit sino sa inyo, no? Wag lang dun sa mga part na alam natin na merong dumaang gera. Kasi malaki ang posibilidad na yung laman ng kahon na yun, bomba. Mamaya, sabugan pa kayo, diba? Pero yun nga, masasabi ko rito, ang pinakapagkakamali lang nila Uboy, hindi muna sila nagpakonsulta sa albularyo bago nila buksan. Ang ginawa nila, binuksan nila, tsaka sila nagpakonsulta. Ending, kawawa naman yung mga albularyo na tumulong sa kanila. Pero wala tayong magagawa. Siguro, yun na talaga yung nakatadhana sa mga matatanda Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.